Ano kasat kayo? Ay, balitan ka? Game! Sino mo magkano to? Di pa kita na kasi. Gusto ko yung kalaban. Gusto niya kayo. Kalaban ka siya? Sino ka? Oo, sabi mo, di ba siya nakalaban, di ba? Ayun, next pa naman. Ay, tayo sa gaya, tapos si Sir Red siya actually pa. Santi o. Sir Red, sa gaya ni Pat. Yun na kaya. Kanina pa, hindi mo pa. Okay, okay. Ano na lang? Ayun na lang. Hindi ko lang. Accept kami. Nakasala ko. Hindi na palaban ka. Dali na kayo yun ang Jet. Ayun, Halo kayo sir dito. Para masanay. malakas naman. Kaya nga, nasasabayan na nga yung mga palo malalabas eh. Kaya yung pacing na kailangan mo yun para yung pacing mo. Kayo ni sir, pareho kayong actually yung ano, reaction niya sa ball. Pareho Ako kayo. na bago ako pumunta. Gusto mo yun? Siya pumapalo, nakababa na. Nag-smash ka, nakababa na. Pinipilit mo, kaya lang niya. Pagka mababa na dito, huwag mo ng full force. So kaya i-click mo na lang na dyan. Di ba raketa? Pag isa English na pa rin, tatama sa nito. So kung dito na, drive mo na. Yung palo mo, pa-direction. You know? Kasi pinipilit mo smash pa rin. Wala na na. Sayang lang yung effort mo, napagod ka na, point pa na kalaban. Pero kung tin-right mo, tanda mo, i-modify mo yung palo mo based sa location ng shuttle, speed ng shuttle, sa position mo. So, kunwari, nag-smash ka, ilang beses niya, smash ka, full force, tapos mag-smash ka ulit. Wala na nun, ako ko nakikita, ba't mga smash ka? Mag-net na, di ba? Pagka nakita mo smash gano'n, tama yung smash na magkasunod, kaya lang problema, ano kayo, parang reload din. Kumuha ka ng buwelo eh. Parang kumuha ng buwelo, bumaba na yung shuttle. Maliban na lang ako kasi malakas yung dito, nakamayag na yung forearm na malakas dito. Kaya once ka smash ganyan, pagka natipitik mo lang yung susunod smash. Papapag yan. So yung sa'yo, kung sakali mo na rin, nag-smash mo gano'n, ang tendency, basta yung pasok mo, kung mo lang papatay yung kung kunwari alanganin ka, i-drop mo na lang, or i-drive mo. Hindi lang smash ang ano eh, marami ng options ang daan mo, pwede mo rin i-clear. Oo, yun, so kaya magpalo kayo doon. Bilis na, palo na kayo. Para masanay ko yung ano, pinapractice nyo yung ano, yung pacing nyo sa raketa. Ay, 5 minutes lang. Ano? Kasi sila, para masanay yung ano. Ayun, reset nyo. Ayan lang. Hati kayo. Kaya tayo. Hindi mo na kaya? Nagyan mo ni Ilang beses mo kaya bumalik mo siya. Or wala na. Okay nga lang, gusto pa. Yeah, actually, ang nangyayari kanina na pressure sa face back. Hindi dapat hinayaan lang siguro sa di ba, tinaturan ko. Nakikinig naman naman ako. hindi mo lang pressure. Hindi ako practice. Sabi ko sa mga, Yun nga. sige, balik ako ulit. Ay, yung pa rin ka Wala na Pero yung nag-get me ano ng rotation yung effective na ano, yung tinuro ko pa sa Reds kanina, yung score namin na nasa yung percent, tampak ba? So yun ang rule, yun parang start na ako. Huwag ako babasa ito. Kasi pag binigay sa atin dito, walang pusuka. Mati na yan, pagka nare, mataas yung lahat ng kahapon. Ikitigil lang yun, pag dito wala na. Kaya pa lalo na, target dyan sa yan.
na makukuha. Sabi ko, yun talaga yun. Sabi dito doon, wala kang practice. Hindi ka nililinis. Kasi bago mo makuha yung sabi ko practice. Hindi mo sa practice kita ngayon. Kasi hindi pa sabi mo, wala kang muscular memory sa practice. Ay, Clara. Hindi mo buhay sa practice na paulit. So, just na mag-100 times a day ka na. Hindi ko na 100 actions ka 100. 500 times a day. Dapat talaga, di ba? 500. Hindi joke yung 500 na sinasabi ko. Pero yung 500 na sabi ko, pero yung 500 ay kumakanay. Pero yung parang hindi naman dedicate mo lang talaga yung oo. Kasi makapagod mo talaga. Ay, so, ginagawa mo doon yung muscular memory. Kasi yun yung muscular practice. When I say, handle ka ng metro na pinagin mo. Ikaw, sabi lang itong practice. So, basta nakikipiro ka, isa lang yun. Basta dapat siguro na yung pagpapasok. So, hindi nangyari sa'yo, pinipilit mo, na ginagawa mo, pero pinipilit mo, yung magawa, calibrated yung mata mo, muscle mo, yung galahetan mo, yung position mo. So, on the spot, nag-adjust ka, nag-experiment ka, nag-gamit sa drill. Pumapasok nila. Yung 500 yun, sa 500 yun, siguro nagpapasok ka. 100, 100, gano'n. Kapag ma-high level niya, yung parang kapag yung 5 pa, o 100 out of 5 pa. Hindi sa hindi sa ito yan hindi sa, hindi ka hindi mo lang maano kasi hindi ka sanay. Pero, yun, grabe, ito pa rin grabe. Kasi hindi ko kasi, ang ginagawa ko, hindi ko naman kayo pinipili. Seryoso na ako lang. Ginagawa ko, hindi ko bawat ako. Nagawa ko nga sabi, hindi ko nainis na bakit blank ng custody. Sa level nyo yun, nakikita ko dito sa tuloy mo. Kaya hindi na ako. Kasi walang chance na kapag-practice. Oo, nasanay ka, di ba? Nagaganon dito. Ganun din, parang YouTuber sila, basto. Pinapractice ko yung nari, yung ngayon. Ikaw, huwag mo ipig na parang hindi kita dito. Actually, yung opportunity mo yun na nakikita mo na witness mo yun. Di ba? Di ba? Nakukulit mo dito, di ba? Oo. Dati sanay ka, makakapalo mo dun ka lang. O napasin mo kanina, di ba? Pwede mo ka na nakapasama ng kapag sinayaan na. Hindi ka na rin dati na dito, magulong din. Eh! O ito ay sabi mo naman, hindi mo kanya practice mo na kahit alam mo ginawa gusto namin ba't hindi mo kanya kung mahina sa tahan, babahan. Kailangan mo yun. Kaya nga ito, kasi pagaling na kayo. Kung hindi ka magiging sa tahan, kaya yun yung ano, kumapit ko naman, yung level niya. Huwag ka mahirap mag-hamon na mas mataas na level ko. Kasi masasabi ka doon, wala na walang power, wala. Pero yung ano, just yung reason kaya bago maglaro, dapat mag-warm up na ito. Yung warm up mo, hindi itong warm up na gano'n lang. Yung, kasi mo bago maglaro, okay yung warm up mo, gumagano ba ako. Hindi mo naman kailangan gumano. Pero gumagano kasi parang sana yung katawan ko, proper. Kasi kung mula rin, gumagano mayabang, tamad na. Kasi paano ko dapat mag-error? Hindi ko kasi kaya, yan, naglago. Huwag na siya na ako. Calculation ng manipulated. Kasi hindi lang, pwede ko na sabihin na natin mag-fitness sa masakit. Kasi na, kasi gusto mo, matutuman yung
Pero maliban na lang, kunwari, bago ka, yes, diba? Sabi ko harap ko, kasi alam ko, kung papag-ulit pa agad siya, hindi pa yung level niya na hindi pa kayo, pero yung nasa yung sa akin, dahil napapasin mo naman eh, di ba? Control mo, adjust kayo ang ibig sa banda, daan-daan. Kung bibiglain mo talaga, kung bibiglain yung ano pa. Kaya yung iba na walang daan ng badminton, kasi yun nga, first thing pa lang, tinuruan mo na overhead, hindi babalik yan. Ang dami mo ng badminton, yung badminton, nilalaman. Paano mag-learn yung tao, di ba? Badminton, ang dami mo. Kahit natin sport, wala naman yan. Simula yan, siguro wala akong magawa yung mga tao na ganger na. For sure na mga siguro, tinulong natin. Pag wala naingat, tapos pass yung bola. Eh, masyado na gawa tayo rule. Kaya ito yung mga tao na, so, ikaw, kung gusto mag-enjoy, kapag-enjoy mo yung kasama mo. Not unless na yung nagbubuo talaga ng team ng malalakas, ipag-usapan. Dito, mukhamit tayo, dapat ito yung ito, di ba? Dito naman ako para mag-take off yan. So, varsity dyan, dito ko mag-take off yan. Hindi lang practice sa atin. Kasi sabi ko, naka-ano kanina, naka-block ko siya. Oo. Pinablock mo na, tama yun. Huwag mo lang over gano'n, bawal yun. Pero yung hindi po nakaganyan, okay yun. Actually, parang yun eh. Block mo yun. Basta yung block mo ganyan. Hindi ganyan. At saka yung block mo, bawal. Dari, kahit na nakaganyan yan, kung nakaganyan naman, overhead sa raketa, nakasobrang na masalit, bawal din yun. Basta itong boundary na to, kung mapapasobra, nakaganyan lang. Ang dami gumagawa ng block na gano'n. Pwede yun. Ang ganda nga, kaya alam mo. Ang problema, isa rin yung third step, third match, nasali tayo, kabito. Anong sinabi mo? Ay, puta! Nabate! Ikaw naman yung mukha. Galing mabaga. Kasi yung mga ako dito, yung ako dito, paano naman kaya yan magandang pag-isip din lang eh. Oo. Yun naman na eh. Paano nga pag napitira? Kasi alam mo lang hindi yan ang makakasabit natin. Ako kaya. So, sumasakit. Hindi kaya kayo dito sumasakit yung food. Ano eh, nasa dito rin na magkakaroon tumasakit din ako makapagod. Pero at the first time, sumasakit. Oo. Kaya ginagawa ko actually sa pagod. Wala na yung masakit. Nawawala lang yung sakit ng program kung naiinit yung at iniinom ko lang yung pagpunta niya. Baka mamaya, dadayalis na ako. Kaya pinaraw-araw ko yun. Pag naman yung tingin ko, sira yun ako. Kayo naman, kayo nag-error ka na sa yung dalawa. Sabi kayo, Kapag nag-error ka, twice na ka-certificate, hindi pa calibrated sa pag-receive. Balik ka na kung ano yung kaya mo na i-drive, kaya mo na yun mo na tuloy mo. Yun mo na pag-arsenal mo. Basta calibrate ka. Basta calibrate ka, basta try mo ulit. Ngayon, kung ano naman, kung gusto mo yung ano mo, yung kasi mo yung clear mo malakas ka rin ginagawa mo.
nag-follow through ako. Kasi kung ginanong mo na batak lang, pag-jump ka rin ng ano, Mataas. batak, hindi batak. Sharp. Sharp. Mabilis Sharp sa na outside. baba. Hindi. Sharp na mag-outside. Out, out. Yun yung reason. Yung follow through. Ganun yung follow through. Malakas yun sa mataas. Pagsak niya dito. Oo. Pag na-apit, ayos na siya dito. Yung drive, yung na pitik na clear. Pagsak mo, papunta rin. Ano yan? Ang tawag doon offensive clear. Sorry. Kaya naging offensive clear yung tawag doon. Parang offensive siya na smash kasi mabilis yun. Mabilis yung babagsak yun. Pero dapat pero babagsak agad. Ang ginagawa mo yan, kunwari, yung kalaban, ang ginagawa mo yun, alam mo, pasagsawa. Yung talagang magkakara, yung smash ka dito, tapos nang pinalit mo ng clear doon. Hindi direct, clear na malayo. Kasi in-smash ka na parang out-balance yung kalaban mo pinaka-recover. I-clear mo. Wala kang time para mag-drive. Kasi pag nag-drive ka, nakaharang yung harap ay papalugan ka na. So, yung research mo, clear mo. Pag hindi mo dapat na defense na clear na patagal mo pa ba, naka-recover ka. So, nakita mo doon, offensive clear yun. At pag mabilis na nakakas dito, yung defensive clear naman is yung nag-follow to. Kasi kung may malaw lang, siyas lalo na yung lalaki. Gagano na yung gagano. Isang parang mayabang. Na kayo yung pira. Na hindi siya mayabang, kailangan nakaganon, parang follow to. Pero parang ginagano natin. Parang iagis ko, parang hinahagis natin yun. Yung sa atin, kailangan parang kaya nakagano kami. Kasi pag natin ka, ginagano wala dito, ang doon, ang hindi na super tapos matagal magbumaba. Kasi yun, no? Kahit yung bagsak niyan dito sa magandang snack, yung nalalaman mo, intermediate, dito pa. Kasi mas okay na, mas okay na, ano, sumasabon yung palo. Basta pumasok ka rin. Kasi may tandaan mo. Ako lang kita, pero dahil lang na-pressure. Tapos nun, ikaw, kunwari, advance ka na. Pag hindi mo block sa, ano, doon. Yung mga advance player, pag hindi mo, di ba, alam nyo na mag-smash ka. Pag-iyak nila, alanganin yan. Sobrang lagi yung ano kasi mo, may nakakapag-clear lang niya kahit yung sabi yung video sa doon. Yung tipo hindi nyo makuha, tapos kumagano siya sa amin, nag-clear pa rin namin kahit na nandito na, nandito, ganon. Kasi tanda mo, hindi lang na yan. Habang lumalayo yan, ganyan na yun, nag-clear ganyan. Ngayon, kahit na rin yung mga ganyan, napag-advance player ka, tapos kalaban mo yung nakakabilis na namin iba sa format. Pag-inipan ko, clear ako doon sa likod. Dapat yung sensitive, di ba? Kasi pag gumaharap ako, tapos papatay yung natin. Kasi na ba, yung goal na nakita ko, hindi siya mabilis ako. Isa ba, pag naglalakad ako. O, yun na sabi ko. Kapag nag-alam namin ang alis dyan, pero bagsak ano yung sapatos? Like, tandaan na, may chance na mag-error na. Basta, kahit pagpasok ng pumasok, ano mas meron na, mapapasok sa katawan niya. Pwede kami yung mo kung sa next one, pero kaya kapag hulaan mo sa babagsak dito. Parang pag-volleyball kumagat. Di ba? Kasi kung advanced player ay yung competition, yung mga kumakain. Alam namin sa bagay, napaka-elite na area ng pakitagalong. Ano mabasa natin? Yung dito ito, dito lang po. Nakakalimutan ko, dito sila kawa kayo. Dito lang yan. Yay! Because... Tara, dito.
tayo. Jets, Jets, 1-5. Maliit yung 8 naman. Sir! Sir! Send na lang natin. Send lang kayo na. Ako ba? Ayun na lang. Bato 35 na lang. 1 to 20. 1 to 50.